akin. Wala. Pero ba't hindi rin natin ako? Oh, pagkisuko. Ano yan, sir? Binigyan mo rin yung nilamag ng mga sir. Wala. Grow ko lahat. Grow ko lahat. If the buyer is hindi na. Binibenta ko yung merit lang. May response. Binibenta ko talaga yung walang lagyan na itong more back. Yung ano natin, yung planting lang. Diba? Pag 8 months na siya, ano ka na? Nakataw. 10 months after, nagpupuso na yan. 9 months, nagpupuso yan start, and then 10 months or 11 months, nakahaga. Ang first fertility, ano ba na? Yung fertility, yung sabi, ang banana. Yung lakatan, kainin mo na. O, yung kakain. Hindi may isang makil. Katal to? So, madami. Diyan. Ayan, o. Yes, ito na! Kain na tayo! Ito ba yung brown? Ito na. Ano yung... Masarap kuha yung pulo. Yan ba yung kakao? Hindi yun. Maligat ano? Dates. Ano nga pala mga pizza? Dates ba? Sa Pinas yan o dito? Oh, may dates pala sa Pinas. Masanay ka mga payo ko sa akin eh. Kaya ikaw na lang. Ito din na palagtas drive over na yung unang video natin itong natin natin at yung pangalawa yung pinamukan. Bypass road. Ayan ang start hallway. Pabalik ng Maynila. Kung maalala nyo yung una natin video, yung video natin itong palagtas drive over. Ano yun? Yung pangatong video natin pupunta tayo ng Dubai. Kaya sinabi namin Dubai, kasi pupunta tayo ng Blanco, si Mr. Farm Blanco, binawala ng days dito sa Pilipinas. Sana meron tayo pagkagaling ng Starton, kanan kayo at kakaliwa tayo dito sa bypass road. Dito yung Pawan, Batangas, Pawan, bypass road na pinaklit natin. Pero kung gano'n dito sa part ng ipa at dadamay dito sa yan, extending na daan, ito naman may daan na ito sa kabila. Kaya galing tayo ng flyover na ginagawa, ay dito na tayo sa daan. Jadi misalnya sila mo. Hindi. Sa pagkakalan mo, saan ba yung pagkakalan mo? Oo, tama ka naman. Hindi ka raw masasabing galing ng Middle East pag wala kang pasalunod. Ito, pagkakaliwa sa bypass road, sana na dito. Yan lang. Ano malapit lang? Malapit kayo kakananan. Gamit lang kayong navigator,
wala na yung posible sa teknolohiya ngayon. Eh, kapag karamihan ang nakakala kung galing may defect yung age, pero maraming nakakala sa mga pinagaling ito. Eh, nakita ko nga maraming mga Israel, mga Saudi Arabia. Ito nga palang big farm ng Blanco family ay matatagpuan sa Barangay Banti. Siyempre, sakop ng Batangas City. Ano bilang place ang makikita natin doon? Ano ba ang makikita sa atin? Naku, number one dyan, yung board. Ha? Ikaw, mga kape, nagkakain ng lupa, yung mga ganon. Ano ba sa Tagalog ng Asainis ang lupa? Yeah. Oo. Tapos, Ano na sabi mo? sabi ka na naman, buti hindi mo inanap yung taong tao. Kaya nga, yung nakita ko, restarting. Ano pa ang nakikita mo sa rancho? Ay, depende sa kanila. Kaya naman sila, may mga talatang yung mga dati o streets, yung mga na baka marami kang ilalagay, pero pinakamarami yan ikaw, yung mga ganun. Baka naman sinasabi na kapangit ka na dito, baka naman biyari ang sinasabi. Ay, yung nga pala. Basta, force, yan. Nakaharap ka sa kamera. Okay. Malapit na yan dito. O sige, ngayon, ilalagay mamaya, sasabihin na lang namin mamaya yung importante. Pagka nakausap natin yung may-ari. Pero ano, ito, bits ba ito? Ayan? Oo. Ayan. Wala ka. Wala. Ayun meron. Talaga. May dapat pala ang nakalagay dito ay hindi municipal road, kundi Dates Road. Ganda ng puso. Yung harpo na barangay Palitin. O yan! Ayan! Ano ba yan? O yun! Wala! Ay, ngayon pala ay yung Yan sa yung karton ng ilan. Hindi ako, uling mo yung nasa ibabaw, tas sa ilalim yung nilalagyan. at Sunday. Oo, tanggalin mo muna, tas yun mga nilagay doon sa ilalim. Bobo na ako doon. Kika? Oo, yun ang natin na ganito. Sabi na ano. Kaya, Ay, ko na. importante pag Ayan, oo, yan. yan pala na maliit. Maraming salamat sa iyo, kabayan, ha? Dahil ikaw nag-recommend. Hindi ko may kapatid Sabi yan. ko, yung nasa update natin dito sa Batangas. Sinabi ko, Oo. puntahan yung Sa kaliwa, yan. Wala, hindi na tayo mga kabayan. Tanggalin mo muna yung telepono para makita mo. Tanggalin mo yung dalawang tray na white. May tray doon. Yung dalawang white na plastic. Kita mo? Oo, yung dalawa na plastic. So, tanggalin mo. Tapos yung sa ilalim, doon mo na lahat. Oo, salamat sa Kasi iyo. yan, Hindi mo kami minigaw. Ito na yan. Nandito na tayo sa may Rancho. O, tanggalin mo yung plastic na malaki. Dates Farm. Ayan siya. Ay, open yung gate eh. Parang hindi na pasa yung Rancho Blanco Dates Yung pink. Farm. Ang lawak. Nails. O, nail wipes. Ang lawak nito. Rancho nga. Makakapagod tayo ng O, sa rancho. kap. Ay, Yan naman din na yung sa cabinet mo. O, sa may, sa may mga, Okay, salamat. sa may mga, Mukhang malawak
Malaki nga pala ang rush dito sa Kalamba. Kasi yung kalsada, dire-diretso ang traffic, ano? Ay, diba? Ayan. Pink? O kasya dun, malaking space dun sa kabinet mo. Sa taas. Time na tayo eh. First time ko nakakita ng taxi dito sa Batangas City, tanong ko lang, kayo ba isang galing? Duman tayo nung akala ko sa Metro Manila. Kuya, good morning. Ay, i-clarify ko lang, kayo ba talaga dito sa Batangas nakaasay ka? Talaga? Hindi kasi kaya ako na-surprise. Talaga ba may taxi dito sa Batangas? Meron na. Batangas City. Sa Lipa meron, di ba? Ibig sabihin una itong Batangas City. Magkano naman ang flat rate dito ng taxi sa Batangas City? Sandali. Magkano ang flat rate? Flat rate 40. Flat rate, hindi flat rate. 40. Sir, may tanong ako sa inyo. Magmula pa dito sa Batangas at Metro Manila, kung saan sakay ako, magkano? Bakit? Ganun po ba? Hindi ka makakapasok ng Manila. Maraming salamat, sir. Huling tanong na lang, ano ba ang height mo? 60! Kaya pala nakatingala ako, Sweetie! Sweetie! Tumabi ka nga! Ay, grabe! Davidin ko lang yan! Ito nga mga kabayan, nasa loob na tayo ng 10 hectares dito sa loob ng Rancho Blanco Dates Farm. At ayan, sakot natin. Mamaya, aakyatin ko yan dahil si Sweetie, mamaya, ang aakyatin niya raw ay yung kabayo. Sanay mga kabayo yan. Abangan nyo ha. Ngayon ang gagawin natin, mag-iikot muna tayo sa tali at kakusapin natin. Sana ma-interview natin yung may-ari na si Mr. Mark Blanco. Halika, mag-ikot muna tayo. Ang lawak dito mga kabayan. Ang dami, hanggang doon. Punta na lang kayo dito ng personal at masasayahan kayo. Mga taga-UAE sila? Ay, madami. Nagpumunta ng ano? Nagkabayan tawag nila. Ayon kay Sir Ramel, nag-harvest na pala sila at ginawa ng seeds. Halika, hanapin na natin si Sir Bart na makakuha na ng idea, lalo ng mga interesado magtanim itong seeds. Kaya mga kabayan, grand tip ang dito. Dahil dito na tayo ngayon at hindi lang natin ni Sweetie, nasa likod ng camera, tagabantay, kung ikaharap natin mismo, yung sinasabi namin sa ni Sweetie, na taong nagdala ng kauna-unang skate park dito sa Pilipinas. Speaking of Bart Blanco, Sir Bart, magandang umaga po. Thank you, Sir Data. Magandang umaga po sa lahat ng viewers ng Manila Tours and Manila Tourist Sightseeing, Sightseeing. Facebook, saka sa Ito alam nyo, marami na rin pumunta sa akin dito sa tulad nga ako sa pages ko sa Facebook. Pakilala kayo, pagka-post dito, mag-vlog. Hindi na pagkaraniwan sa akin yun, pero nakita ko naman yung pag-porsige mo na pagkarating dito, kaya sige, tara, dito tayo yung Facebook kami. yun kabayan, yung research mo, kaya natin na may research ko siya, kung saan ko siya matatagpuan. Madali po ako matagpuan. Kasi po ako maliit na lingkod bayan po dito sa probinsya ng Batangas. Madali po ako makakasba sa kapitag yun. Madali lang itong matagpuan, katulad niya sa malapit lang yung may palagta sa flyover, sa kung saan yung tayo galing kanina, at in-update natin. Sir Bart, bago tayo malayo ng usapan, ano ba ang experience mo sa akin nilang mo ang date sa Pampanga? Yes, magandang question po yan. Kasi po, alam nyo, pagkabata ko,
bata pa ako, makakita ako ng lata, makakita ako ng teeth, tinatanong ko yan. Graders, even in high school days, ganun ang ginagawa ko. Eh, matatandaan ko nga, yung ganit ko na pinatukan ko, eh, ako nagtanong ng mga nara doon na napakalalaki dahil grade 5 ako ng ganit. Tungkol sa teeth, ako kasi, palagi sa Amerika, kasi yung asawa ko, US citizen, siya na, in 2003. And by 2007, nakita ko yung mga street, yung kanilang mga malls, stores, hotels, casino, beach. Parang sa mataanan ko, para ka na rin nasa Middle East kasi puro date yung nakatagal. Hindi ko naman alam yung date. Pumunta ako ngayon doon, tanong ako doon sa isang pinaka-maintenance sila. Tinanong ko ano puno yan? Eh, date daw. So, nag-search ako, nag-check ako sa sa internet explorer. Condoles, internet explorer, wala. Wala daw, wala. So, nag-check ako doon. Nakita ko yung date. Tingnan ko ngayon kung anong ano ito nabubuhay. Dahil maganda talaga eh. Eh, pupunta ako sa orchard. May orchard yung malapit sa bahay namin sa Buena Park. Tingin ako sa area niya. Natin Buena Park and Silver Park. Papa eh, tinanong ngayon sa atin kung may tatahin. Eh, yung pala yung bawal magkalipan sa basta. Eh, meron din ngayon sa environment nila. Kasi pwede may bahay ka, tatahin mo. Hindi pwede yung magkabasta nila. So, bawal. Wala akong pwede. Bumibili naman ako ng ng puto. Wala rin sila kasi hindi rin sila, wala sila sa subsidies na yun. Ginawa ko, bumili ako sa sa Amazon. Eh, alam naman natin, bawal pa naman ilabas yung mga puto. Ginamit ko talaga ng todo para may naman yung puto yung nakita. Ilang piraso na yung puto dito, mga 50 pieces lang eh. Ginamit ko dito na buhay. Kasi kung binili kong puto, talagang pagtanim. Hindi po pwede na puto lang. May sistema sila kung paano binibig niya. Buhay niya. So nung mabuhay siya, nakita ko lumalaki. Yung 1 year, 2008. Okay, yung success ko, ganyan nakalaki ah. Ginawa ko. Pero tingin ako ng pilit sa mga kaibigan ko sa sa Southing. Friendster. Friendster pa lang. Yung mga Friendster, naalala nyo? Eh, dati nga eh, may asitahin. Yung mga panahon natin. Kapito tayo. Oo nga. Sabi, nagtagala ako ng hindi pwede po ito. Hindi ako nag-date. Hindi yung hindi ito. Sabi ko ito, hindi yung ito. Interesting. Nagpunta ko ng Talisay. Nagkakain na ako ng mga podcast. Nagkakain na ako ng mga ganyan. Pinagyaw na yun. 4,000, 5,000 na. Ito yung kaldaw na ako sa mga. May mga schedule ka Sabado kaya? Wala pa naman. Wala pa. Balik ako Sabado. Kasi inuna ko to kasi sabi ko baka di ko kayanin yung sakit. Ah, Yung Tree of Life, yung sinend ko sa iyo. ah, Yung ganun sana yung bala ko. Isasabay ko yung ka-work ko. Yung may pinakita ko sa yung ah. ganito. Yung sa likod, yung sabi mo mahirap perfect yung yung band. Ay, Eto. Sabi ko nga sa kanya, ay nagpatato siya sa likod. Sabi ko mga pangit. Sabi ko saan ka nagpatato? Nagpatato siya ng ibang parang libra sign yata. Ay ito naman, bibigyan daw. Ito yung sinasabi niya, bibigyan ng malinaw na ano. ah. Sabi niya sama daw siya sa akin. May message ko sa kanya kung ano oras ka mga. Hindi kasi pwede talaga yun. Ito na. Yabang pa ako sa kanya, sabi ko hindi yung nagtatato sa amin, hindi yun kung kasi ito matagal na to, 2 years na ako nagpatato nito sa iyo noon. Ano nakaraan, 2 years yata, nung bago mag-COVID. Hmm. Mga politiko,
Dito na ba o baka Dito to. Ang nag-recommend sa'yo ay, nakalimutan ko na yung pangalan, kabila ko din siya, yung mataba. Sa Badaa din siya. Tapos may isa rin dito nagpapatato, yung matangkad, na payat, sipat. Dito rin siya sa'yo nagpapatatunan eh. Kita kami ng silbi, pero tapos kung kita ka naman dito ako, malaki ng lupa. Meron ba kayong recommend? Halimbawa, ako, hindi ako sa Makati, nagpagpulo niyan. Meron ako sa Taranong Lupa. At hindi nyo, mabubuhay. Yes. 100%. Kami nag-o-call out. Pwede rin kami deliver, kami rin nagtanong deliver. Pero merong definition na mabubuhay, saka mabubunga kapag ganito. Ito, babae. Babae ito po ito. Pagka ang babae kasi, hindi bumubulaklak. Ang lalaki, balik ka dyan, bumubulaklak yung lalaki. Ang babae, kapag dito niya ng konti sa dulo, butil-butil na yan. Gusto nga niya tropical township. Kasi yung tropical township, mag-usip tayo gusto. Yung pagbubunga ba ng gate, Oo. Gusto niya ng mainit na panahon. Kaya nagsisimula yung magbutil ng March. Kaya butil-butil na yan, magsilid. Kakaroon ko na lalaki niya, sa ano niya yung doon. yun. Ay, meron yun, di ba? Kaya pumunta niya yung bunga dyan, maraming bunga dyan, kinuha na ang nakuha na ng mga tao mo kasi ginagawa ng business. At ito pa. So, ayun, nahuli tayo ng hybrid. Hindi, marami pa. Yan, marami ang matataas lang na sila. Diba may maya-maya? Dami yan. Ang dami yan. Bukod dito sa foreign place, kasi na, marami rin nasasabi, dito ay rancho. Ano pa meron dito sa loob? Yun, pagkabata ko, mahilig ako sa kabayo. Kaya nagsisit ako ng kabayo ko. Then, nag-build kami ng baka. Yung mga blackout din ako mahilig yan gano'n. Pero, ilan lang yan, siguro, kasi ilan yung baka namin. 70. Kasi next time na gano'n. Wala, ang kabayo namin, siguro, kaunti pa lang. Kasi, siento naman. 17. Bukod sa baka at kabayo na, ano pa ba? May ostrich kami dito, nag-breed din ako, nagpapataba ako. Then, may mga ibon ako, mga hybrid na ibon naman yun. Mga kakatu, makaw. And meron kami sheep. Ano talaga? May sheep kami doon. Then, marami kami sa sheep. Yung ba yung ulit alaga nila? Then, nag-breed din kami ng boy, kasi simula na kami dito. Tapos, sitting green. Yeah, not this year, not next year. Maybe 2 to 3 years from now, pag marami na, kasi pinatatabi ko talaga. Pero yung mga lalaking kapit, lalaking baka, pwede sa mga. Nasabi nga natin ko ay rancho. Ito ba yung para kayong for visitors o for para naman baka may magtanong gusto magbisita dito? Yeah. Alam mo, yung pagpapasok namin dito ay limited pa dahil namin sa pandemic. Pero, mga kaibigan naman, mapasok ko sa akin. Nakikita na yung conversation sa pagkat. And ang mismong plano ko dito, yung mga daanan natin kanina, ang ito sa meron ka naman sa taas. Kaya nagkagawa ako, nakita nyo, hila, and sa mga tigla ng mga bukas, naglalagay ako ng mga bigas sa may swimming pool na very private naman sa pero hindi ko ito i-open na talaga yung mamamatol ng mga tao kasi pagka nakatira ka dito, magkanda na naman ang yung pagkilo sa meron. Pero yun nga, napapagpigyan ng mga kayo. So yung mga swimming pool dyan, kung sino lang nakasipit sila lang ito. So wala namang entrance fee. Wala, hindi ako sumasagot. Ano yung mga master class? Katulad ng iba natin na bahan, gusto mamasyal dito o makapili. Ano yung nandito na makapili? Hindi kami Yung pwede bumahay. pwede kayong kumain ng kumain, pero hindi kami magpepenta. Libre yan, pero iwanan yun. Okay. So yun. Paano nga ba, halimbawa, pupunta yung mga kabayan natin sa mamamasyal at gusto makita rin po sila itong inyong dates. Paano sila makakapunta dito? Follow my page sa Outlook Ginawa Blanco, sa Spark. Message Okay. na kayo sa akin, o kaya doon sa akin. Yep. Anong pinanggamot mo dati? Hindi ko na alam yung natandaan ko na pinanggamot ko eh. Ito meron. Ah, sige.
Kaya man lang, kaysa bumili pa ng labas na ano. Kanya kayo talaga. Pwede naman iligo ito na. Mm. Pero hindi mainit na tubig. Itong lugar, sa experience mo, ang isang dito sa ibang bansa ay natakit. Bukod sa bunga, nataas pa ang mga puno. Nalito na sa agos. Ay talaga? Israel? Dumiretso na ako kasi medyo malayo inuwi namin ngayon. Dati dyan ako nakatira sa Badaa. Oo. Alkail nga ako. Layo. Alkail. Nakita ko sa, yung nag-search ako, ang number 1 na marami. Sawa na sa sila, Egypt. Oo. Nabaladiya kami. Ilang beses. Tama. Magkano na kuya? Ito si Park. Hotel. Ang umpisa ng pagkabubuan. Message kita. May laro kasi kami ng badminton. Kaya tinatanong kita kung pwede kami. Kasi yung kasama ko nag-ano din siya, nag-badminton. Mawawala na. Pag maliit lang, okay lang. Okay lang. Pero yung kaya hindi ako nagpatatong muna yung sa likod kasi rigid yun eh. Ano kami, malalakas kami maglaro, yung pawisan talaga kami. Ayan, medyo. Salamat kuya sa ulitin. Sige po. See you sa Saturday. Sige po. Message mo lang ako. Sige. Salamat. Thank you po. Sige po. Thanks. Salamat. Sir Bart, ano bang kalaban ng Gates? Halimbawa, di ba sa... Anong kalaban? Ay, oo! Wow! Guys, maraming salamat. Tapos na po. Oo, kailangan. Sunod Bago ulit. nakatayo ng pipiste, kailangan patayin yung puno.